Saka yung presyo nila, ano? Meron tayong ano dun eh, di ba? Yan, dito ulit tayo sa may Lingayen Stanza Beach. Overnight tayo. So, camping tayo ngayon with family. Hi, Trish. Hello, CJ. So, yan, naglalaro sila. Ito yung prima donna natin. Hi, siya. Hi, Madam Cherry. Analos Vlog? Yes, good evening. Yan. Angelo, El Defonso. Shout. Dito tayo ngayon sa may Lingayen Stanza Beach. Camping tayo ngayon overnight. Magbo-bonfire po tayo mamaya. Tapos kasama din natin siyempre si Pau Pau. Diba Pau Pau? Hi ka kay Pau Pau. Hi Pau Pau. Blue eyes siya. Pawa.